Good girl. Got it. Wala kay dili man malamig brown out baga. Okay lang sa iyo. Sayo po lang po. Isang dito guys. Pa? 6 pesos. 6 pesos. Okay. Hindi mo sabi Na ano, original na hotdog. original. Hello. Yawa. Bakit? Wala yawa. Kaya nga, bakit yawa? Ay, hindi yawa. Hindi mo na. Hindi ko work. Oh my God, Jerry. You're playing again. You're playing Jerry. Yawa. Yawa. Thank you for 13 million. Yawa. Ano mo? 13 million. Ay, hindi ko. Pero, Kaya na. mababa. Siya yung kahit bag. No.
Hindi po dyan. Ayan. Thank you for the thumbs up. Ang galing mo. Pwede mo kung saan. Yeah. Hi, Jovi Twaza. Kaya ano pangalan ng anak mo, te? Mabait siya. Gab. Gab. Gabi Twaza. Hi. Oo. Kain tayo mang kain po. Sorry. Saan po ba yun? Pwede. Philippines. Ang dali lang. Bicol po. Ang tubig po. Salamat. Tumang tubig. Mahal pili na nga tubig. Bukla pa siya. Spelling. Bicol po. Bicolano. Panood ka po ng Kaling Hirap po. Ako po yun. Talaga po. Sige po. Panood po ako. Nalit maglente. Sige po. Happy naman. Hello. Okay. Opo, opo, vlogger po ako. Vlogger na po.
Pwede ba ako magpunta dyan? Bakit? Ay, Wala na. Wala nang pagkain. Bus na. ano mo? Your boy look like me. Your boy look like me. Pulog po bahay. Ano yung mama na ulo? Hindi ko alam eh. This is my boy. Tama ka lang ito? Oh my God. We're going now. Oh, where was What? Oh my God. Everyone, it's me, Kevin. Everyone, be kind and respectful to my fiance and stepson. Oh my God, Jerry! Jerry, behave. You're playing again, Jerry, huh? Baby, my love, welcome back. Oh my God. Do you want to become my wife? Why? No. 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 I'm not available. Saan po kayo na pera? Dito matapay mo na dito. Diyan, makapagod dito. Saan? Bicol po. Sa may Manila. Ay, sa ano? Sa Philippines. Philippines. Bicol, Philippines. Philippines, tayo lang kayo sa dati. So tell me where do it start? 'Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. I am the one. Bisaya ka po? No, I'm Bicolana. No, Bisaya. Bicolana, Philippines. Bicolana, Filipina, Bicolana. Philippines. Meron kami taga Bicolana, taga Philippines. Philippine. Philippine